Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nagkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila ay magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila, pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang sa libutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipagkikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Manalangin tampo. Malugod at mapagpalang kaya kaming ipa. Misan pa Diyos ko ay ni kena naman pong anak mo. Mitipon-tipon king kaya santuaryo. Bang makanyan milanggal mga ring kaya banala katungkulan. King kaya kang banalay harapan. Ginong Diyos ala pong kapupusan impami pasalamat mi kaya ka. Lalo na po ka rin biyayang pagkalubyo po kaya kami. Ang gana po king sikanan at pwersa na peparam yo kaya kami. Emi po balo nung makanano kami pong makayablas kareti. Nune po bukod sa banda ka at puryan king kaya kang panga espiritu hanggang na po king kaya kang katutwan. Ginong Diyos mayupaya king sabla. Ngeni pong kawarasan. Nung makabatyo ka man pong kamalian kaya kami. Nung makananong makanyan po ka rin kaya kami pamangamano na may magsilwal ka rin kaya kayang balang pasbulan at ka rin kaya kayang balang pamanggalo king kilog ning aldoldo. Ginong Diyos makanyan kaya pong manyad kapatawaran. Emo nala po sana gagawan kaya kaming kamalian. Nune kaya kami naampong kabyasnan. Ginong Diyos ngayon pong oras ngayon makanyan kaya pong manyad sika na nampong puwersa. Bang makanyan mila pong aysad sa drink kaya kayang banala katungkulan. Bang sumulong kaya pa po kimbanda na paning ka rin. At makisabi kaya rin pong mayap na makanyan mo kaming ingatan king kilog ning aldoldo. Ginong Diyos, pakipanalangin mila naman po rin kaya kayang kapatad ng pong pengari. Natsuk indase ning kapanamdaman. Ginong Diyos, makanyan mo pong apisan king kaya kang banalagamat. Makanyan mo pong dinansika na ng pong puwersa. Bang makanyan la pa pong sumuyo at mamintu king kaya kang banalayarapan. Ginong Diyos, makisabi kaya pong mayap kaya ka. Makanyan mo naman po ing kaya kaming yatong kakarinan. Anong makananong makanyan pong milalaganap, imbayong sakit, nung makananong makanyan po sana mayari na, at milakone po yung virus na lalaganap, king kekeng yato. Ginong Diyos, makanyan me pong pakayapan, at makisabi kaya pong mayap kaya ka, makanyan mo kaya po sanang ilawat king ayun, bagyo, o nanuman pong sakunaning kekeng yatong darala. Makanyan mo kaya po sanang ingatan, bang makanyan pong dumalan kaya kami, ing mabayat na disgrasya, at dadala ning yato ming kakarinan. Ginong Diyos, edda ka po utos nun makisabi kami pong mayap kaya ka. Gino, ren na po rin kaya kang dimut a panalangin kaya ka. Tanggapan mo po sana mabanglungayin king kaya kang banalayarapan. At tanggapan mi naman po itang lihim mong pamipala. Maniba na po ngini gana po king wakas. Yanasa po, salamat.
Ang espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayang daigdigang nakikita, si daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang ni isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad. Good morning po. Muna po king kiyata malugod na Diyos. At timurin po kaya kayong pengari ko at kapatid nining ko. Kayabakan po. Unity, strength, renders teamwork and collaboration while wonderful things can be achieved. Ing pamisasan metong yaping kabaldugan na ning kiyata mong thought for the week nining. Halimbawa po, ing sagin, dakal po miyaya luwang klase na ning sagin, ating pong sabo, latondan, lakatan, pero metong niya pamurin po, saging niya pamurin. At ang timurin po, metong ating yang ikikatamo pong pamalis, etamo po mayari, ikitang kikatamong obrang gagawan. Dapat, nung dening tingting nga rin, makanyala pong mibubuklod, misasan metong, ingmanyan pong malalagwata mong mayari, ikitang kikatamong obrang gagawan. Nya sana po panatilyan taming lugod at kababan karing kikatang balang kasarilinan, bang may kita mong agaway tang pamisasan metong. Dahil nung alayo po yung lugod king kiyata mong puso, ingeta mo po agaway tang pamisasan metong. Sana mayanta mo pong panatilyan itang pamikakalugod, bang may kita mo pong manugumpe, bang metong tamo pong bulaklak na mabanglong mayayakit. At timuring king kiyata mo pong kasalpantayanan at may gitaya rin pong i-apply itang pamisasan metong kilog naman o wal naman po ni kiyata ang kasalpantayanan. Sana iman yan pong magparati itang pamanggawa tang mayap king kalupat ang tao. Itana mo po, dakal salamat at Happy Father's Day po karing kiyata ang pengaring lalaking dagila at mayantala pong palakpakan.
bawat tao. Itong panatiliin sa inyong mga sarili. Ang ikakasulong ng bawat isa sa inyo. Ang papuri at kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Isang hapag na sa inyong harapan na ito'y isang aral na inyong ginagawa ang pagkakaisa ng bawat isa sa inyo. Ito'y hindi lamang sa isip, ito'y dapat nasa gawa. Hindi lamang pinapakita ng isang tao ang kanyang mga gawa na pinupuri. Ito'y dapat nasa puso at pagkakaisa sa inyong mga kapatid. Subalit, ako'y magtatanong kung ano nga ba ang pagkakaisa. Maghihintay ako ng kasagutan. Kasalanan ni malam nito. Kung ang atilang panisasan mo itong nanaman kibagi, makarelang gawan, malyari kong marapat yung ulinaning matibirang kasalpantayanan, ang na po ng katatagan na rin mga puso. Salamat. Maraming salamat. Napakaganda ng sagot ng isang opisyalis. Ito'y mahulaga sa inyong mga tao ang pagkakaisa. Bagkus hindi hawak ng mga tao ang bawat sarili ng kamukha nilang tao. Iba ang naiisip, iba ang nasa puso. Ngunit, kung kayo'y magkakaisa, iisa lang ang isip, ito'y magagawa. Ang pagsulong ng isang tao dapat ito ay gawin. Kung kayo man ay nasasaktan at may nasabi man ang tulad niyong tao sa inyo, ito'y wag damdamin. Ngunit, mawawala ang pagkakaisa sa inyong lahat. Naway panatiliin ang malinis na puso, malinis na isip, at huwag pairalin ang masama. Ngunit iisa lang ang tingin ng Diyos sa inyo.
Kaya isulong nyo ang iyong mga gawa. Huwag magdahilan na kung anuman na inyong ginagawa ang nahuhuling mensahe. Ito'y inuulit lamang ng bawat banal na pumaparito sa ibaba na ang mga kabataan na siyang sinasabi, ito'y ingatan, ingatan, ingatan. Dahil ang lupa na sumisingaw dito, ito'y nagdadala ng sakit sa mga kabataan. Naway ingatan nyo ang bawat supling nyo dahil kung kayo ay nananampalataya, hindi ito dadapos sa inyo. Naway pagmasdan nyo ang iyong lunduyan ay napakahirap. Humihirap ng humihirap. Naway humawak lamang kayo at manampalataya sa Diyos at humingi at kayo'y bibigyan. Huwag niyong pabayaan ang iyong mga sarili. Dahil siya'y nakasunod sa inyo. Hindi niya kayo pababayaan. Ngayon ay narinig ang mga mensahe na bit-bit na inyong pinag-aaralan. Na sana'y naiintindihan nyo ang mga bawat bigkas na naririnig nyo. Ngayon, ako'y magpapaalam na sa inyong lahat. Tanggapin nyo ang aking basbas sa inyong lahat. Panatilihin ang kapayapaan ng bawat isa. Naririto kayo upang makipag-aral sa salita ng Diyos. Pag-ibig at kapayapaan ang ipinapaabot ko mula sa inyo. Walang katuturan ang katatagan ng pananampalataya kung wala itong gawa. Aanuhin mo ang malawak na kaalaman mula sa Biblia. Kung hindi mo naman ito tinatanggap mula sa iyong sarili.
Ano ang katuturan ng pagkakaisa? Kung hindi tumatanggap ng puna ang bawat isa sa inyo. Ano ang katuturan ng pananampalataya? Kung puro lamang pananampalataya at walang gawa ang bawat isa sa inyo. Palabungin niyo ang inyong mga sarili. Huwag lang kayong bumase sa maliit na halaman. Sumulong at sumulong ang bawat isa sa inyo. Kung alam niyong may pagkakamali kayo sa inyong mga sarili, kayo dapat ang magtama noon. Oo, maraming nasasabi ang mga ibang tao sa inyo. Yun ang dahilan ng pagbagsak ninyo. Yun din ang dahilan ng pagtanggal ng pananampalataya ninyo. Tanggalin niyo sana sa inyong mga sarili ang puot at galit. Hindi ito nakakatulong sa pagsulong ng pananampalataya ng bawat isa sa inyo. Huwag lamang kayong bumase na hanggang dyan lamang kayo. Isulong at isulong nyo ang bawat isa sa inyo. Magtulungan, magpatawad, magparaya ang bawat isa. Ano ang ikakatulong ng galit? Ano ang ikakatulong ng pagmamataas? Ano ang silbi nito sa pagsulong ninyo? Tila kayo ay mga halaman na namumunga. Marami ng kaalaman ng bawat isa sa inyo. Itulad niyo sana ang inyong mga sarili sa palay. Na habang tumataas ang paroroonan, marunong kayong nagpapakumbaba. Ano ang silbi ng pagtapak ninyo sa aming lunduyan? Kung pagpasok nyo rito, kayo ay nakikipag-aral at sa paglabas ninyo, kayo ay namumuna ng ibang tao. Pumuna kayo
sa kabutihan. Pumuna kayo sa ikakasulong ng bawat isa. Ano ang silbi ng pagbukas ng Biblia? Kung walang kaalaman ng isip at walang pag-ibig sa puso, kayo lamang ay nagmumukhang mangmang lamang. Puro lamang kayo salita. Wala naman kayo sa gawa. Ang sabi ng Diyos, magkakapatid kayo. Ngunit ang parang iba ay magkakalaban ng tingin sa sariling kapatid. Kayo mismo ang nagbababa. Kayo mismo ang nagtatanggal ng paroroonan. Walang tulungan na nagaganap. Walang pagkakaisa. Wala sa gawa. Manatili sanang aral sa inyo ang mga mensaheng ibinaba ko. Adios, kapayapaan. Ako ang sumugo sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, sa ngalan ng Espiritu Santo. Apostol San Pablo, paalam na sa inyo.
Isa pong magandang umaga sa ating Panginoon at sa inyo pong lahat na mga magulang, mga kapatid, lahat mga kabataan. Sa inyo pong lahat isang magandang umaga sa ating Panginoon. Ang kanyang pagpapala ay ating nakakamit sa araw-araw, sa bawat iglip ng ating mga mata. Tayo po ay kanyang binabantayan hanggang sa tayo ay magising ng mapayapa. Ito pong mga bagay na ito ay wala tayo pong maigaganti sa kanya, kundi ang sambahin po natin siya. Alam ko naman po na tayong lahat naririto, pumupuri, nagpapasalamat ng taus-pusong pagsamba sa kanya. Kaya nga tayo ay binibigyan ng pagpapala dahil tayo ay laging nagsasamba. 6 na araw po ay nagagawa ng tao ang lahat ng kanyang gawain. Mula Lunes hanggang pong Sabado. Naghahanap buhay, naglalaba, kasama na lahat. Ang kanyang pagpapala ay binibigay sa atin ang ating kinabubuhay. Yung mga ating kinabubuhay, iba-ibang paraan po kung paano tayo mabuhay ayon sa kagalingan ng isang tao sa kanyang paghanap buhay. Kaya po ay yan ay mana na binibigay ng Panginoon tulad po ng nakaraang taon na nung unang panahon po, ang Panginoon po ay nagbibigay ng mana. Hanggang ngayon po,